Magandang araw po sa ating lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Merla. Nakatira dito sa Novaliches at ang edad ko po ay 49. Nakaugalian ko na po ang makinig ng mga kwento sa inyong YouTube channel kalakbay. Pagkatapos ng mga gawain ko bilang kasambahay at bago ako matulog sa gabi. Ito na po kasi ang naging libangan ko. Magmula nang mapakinggan ko ang mga ipinapadala ng inyong mga sender na totoong kwento tungkol sa mga kababalaghang aswang. Masasabi ko pong isa ako sa mga naniniwala tungkol sa usaping aswang. Dahil ako mismo ay nakaranas rin sa ganitong kababalaghan. Nang minsan magkaroon ako ng kasamaan nang mamasukan ako bilang kasambahay dito sa Maynila. Nangyari ito taong 1992 at ang edad ko ng mga panahong iyon ay 19. Itong mga panahong ito mga kalakbay ay aalis na bilang kasambahay ang kasamang kong si Ate Marisa. Dahil nagkasakit umano ang kanyang ina at kailangan niya nang umuwi sa kanilang probinsya. Kaya nagsabi ang amo kong babae na bago siya umalis ay kailangan may kapalit muna sa kanya. Nag-aalaga po kasi siya ng bata na 4 na taon at 6 na taong gulang. Samantalang ako naman ay tagalinis ng bahay at naglalabat nagluluto. Kaya kapag umalis siya kaagad ay mahirapan ang amo namin dahil walang mag-aalaga sa mga anak nito. Nagwika naman si Ate Marisa na may kakilala siyang papalit sa kanya para mag-alaga ng mga anak ng amo namin. At ayon pa sa kanya ay kalapit bahay lang nila ito sa probinsya ng Capiz, sa kung saan siya nakatira. Sumang-ayon naman ang amo naming babae at agad na pinadalhan ng pamasahe ang magiging kapalit ni Ate Marisa. Makalipas ang ilang araw ay dumating na sa bahay ang magiging kapalitan nito, na agad namang ipinakilala ni Ate Marisa sa amo namin. Noong una po ay buong akala ko'y kaedaran lang ni Ate Marisa ang magiging kapalit nito. Ngunit nabigla ko nang makita ko iyon. Dahil sa may katandaan na iyon. At sa tingin ko'y nasa 50 na mahigit iyon. At napag-alaman kong Aling Bioli ang pangalan nito. Kinabukasan ay agad namang umuwi na si Ate Marisa sa kanilang probinsya. At si Aling Bioli naman ay nag-umpisa ng mag-alaga sa mga bata. Isang araw noon, abalang inaayusan ni Aling Bioli ang bunsong anak ng amo namin. Aling Bioli, sigurado po ba kayong kaya niyo pang mag-alaga ng mga bata? Medyo may kalikutan pa naman ang anak ni Ate Realin. Lalong-lalo na yung bunsong anak niya. Pag-aalalang tanong ko sa bagong kasama kong kasambahay. Tumingin naman siya sa akin at ngumiti bago nagsalita ng, "Oo naman Merla, sanay na ako mag-alaga ng mga bata. Kaya madali lang sa akin ang mag-alaga ng mga bata." Ganoon po ba? Sige po, basta kapag kailangan niyo po ang tulong, naroon lang po ako sa kusina. Wika ko kay Aling Bioli bago ko siya iniwan sa kwarto ng mga batang aalagaan niya. Lumipas ang maghapong iyon ay naging abala na kami sa kanya-kanyang trabaho. Kung kaya kinagabihan ay hapong-hapo akong napahiga sa kwarto. Samantalang si Aling Bioli naman ay nakaupo lang at nakatanaw sa bintana. Bali mga kalakbay, ang kwarto po namin ay nasa likurang bahay na ng amo namin. Kumbaga may sarili po kaming pahingahan doon at may kanya-kanya rin kaming higaan. Kaya hindi kami magkatabing mahiga ni Aling Bioli. Habang nakahiga na ako ay napansin kong may inilabas na bote sa bag si Aling Bioli. At nung tignan ko iyon ay para bang langis ang laman ng bote. Kaya tinanong ko ang matanda kung ano ang laman ng bote. Sapagkat medyo kakaiba kasi yung amoy na nalalanghap ko. Mula sa binuksang bote na para bang pinaghalong langis at preskong dugo ang laman nito. Sa kadahilan ng napakalansa ng amoy. Aling Bioli, bakit po ang lansa ng amoy niyan? Ano po ba yan? Tanong ko sa kanya habang napapatakip ako ng ilong. Ito ba? Wala ito. Gamot ko lang to sa mga kasukasuan ko. Sagot naman ni Aling Bioli. Ganon po ba? Saan niyo po nabili yan? Ngayon lang po kasi ako nakaamoy ng ganyang klaseng amoy eh. Tanong ko naman sa kanya. Sariling gawa ko lang ito sa probinsya bago ako lumuwas dito.
Wika naman ng matanda. Hindi na ako muling umimik pa at ipinikit ko na lang ang aking mga mata para makatulog na. Maaga pa kasi akong gigising sa kinabukasan dahil magluluto ako ng agahan ng mga amo ko bago sila magsipasukan sa trabaho. Makalipas ang ilang sandali ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Hanggang sa sumapit na ang madaling araw ay bigla na lang akong naalimpungatan. Dahil sa may naulinagan akong ingay ng pusang umaatungal malapit sa kinahihigaan ko. Kaya napabalikwas ako ng bangon at nagpalinga-linga ako at hinanap ang ingay kung saan nanggagaling iyon. Bahagya akong nakaramdam ng kilabot sa sarili dahil hindi ko mahagilap ang atungal ng pusa. Hanggang sa bigla na lang akong nagulat at napaatras. Nang walang ano-anong pumasok sa kwarto sa Aling Bioli at tila wala ito sa sariling naglakad palapit sa higaan nito. Namumula ang mga mata nito at buhaghag na nagtataasan ng buhok. Aling Bioli, kayo lang po pala yan. Saan po ba kayo galing at parang namumugto yung mga mata nyo? Tanong ko sa kanya. Sandali pa akong napatulala dahil sa pagkabigla. Nandahan-dahang pumihit ang matanda paharap sa akin at tumitig ito ng matalim. Pagkatapos ay walang sabi-sabing nahiga na lang ito bigla. Ano kayang nangyari sa matanda? Bakit kakaiba ang ikinikilos nito? Tanong ko sa aking isipan at napapailing na lang sa sarili. Dahil wala naman akong nakuwang sagot mula sa matanda. Kaya tumayo na lang ako at nagilamos na para magsimula na magluto. Pasado 4:00 na kasi ng madaling araw ng mga oras na iyon. Kaya hindi na ako bumalik pa sa pagtulog at dumiretso na sa kusina pagkatapos magilamos. Habang nagluluto na ako ay hindi pa rin maalis-alis sa aking isipan ang nangyari kay Aling Bioli. Kakaiba kasi ang ikinikilos nito nang magisnan ko itong kapapasok pa lang sa kwarto. Kasi kung magbabanyo ito, may sarili naman kaming banyo sa loob ng kwarto. Kaya malabong lalabas pa ito ng kwarto para lang magbanyo. Kung nagugutom naman may mga pagkain naman kami sa kwarto. Kaya saan nanggaling ang matanda? Makalipas ang ilang oras ay nakita kong nakabihis na si Aling Bioli at naglakad na ito papunta sa kwarto ng mga bata. Habang lumilipas ang mga oras ay naging abala na rin ako sa paglilinis. Kung kaya hindi ko na namalayan pa kung ano ang ginagawa ni Aling Bioli at ng mga alaga nitong bata. Maya-maya pa habang nagwawalis ako sa loob ng bahay, ay nagulat na lang ako nang biglang nagkagulo sa kwarto ng mga bata at nakita kong nagtatatakbong lumabas ang nanay ng mga bata at buhat-buhat nito ang bunsong anak. Nakita kong natataranta ang amo kong babae at pasigaw nitong sinabihan ng asawang lalaki na dalhin nila ang bunsong anak sa ospital. Dahil sa napakataas ng lagnat nito at bukod doon ay may nakita silang tila kinagat umano ng ipis. Dahil namumulat na mamaga iyon at may malalim na botas na parang tinusok ng karayom ng napakalalim. Aling Bioli, ano pong nangyari sa bata? Tanong ko sa matanda. Ayon ba? Wala yon, mataas lang ang lagnat ng bata mula pa kagabi. Tugon nito sa seryosong boses at para bang wala itong pakialam sa nangyayari sa bata. Napakunot noon naman ako at nagtataka kalakbay. Dahil kung ikaw ang nasa katayuan ng matanda at nagkataong ipinagkatiwala sa iyo ang bata at pinapaalagaan, pero nagkasakit na lang ito bigla, hindi po ba't matataranta ka rin? Kasi ilang araw ka pa lang sa bahay ng amo mo, tapos nagkasakit kagad yung bata. Matataranta ka kasi baka mapagalitan ka ng amo mo. Lalo na sa usaping bata. Kung makabasag ka nga lang ng mga pinggan, natataranta ka na, diba? Dahil baka makarinig ka ng katakot-takot na sermon mula sa amo mo. Paano pa kaya kung ang anak na nito ang magkasakit? Subalit sa katayuan ni Aling Bioli, ay tila ba masaya pa ito sa nangyayari. Dahil nakita ko pa itong palihim na nakangiti habang naglakad pabalik sa loob ng kwarto. Nasipat ko namang tila takot na takot at nangangatog ang isa pang batang inaalagaan ni Aling Bioli. Nagsusumiksik ito sa may higaan noong papasok na ang matanda sa loob ng kwarto nito. Kaya ang ginawa ko ay sumunod ako sa matanda at tinawag ko ang bata para lumapit sa akin.
Nagtatatakbo naman itong lumapit sa akin at mahigpit na yumakap. Hindi na rin kasi iba sa akin ang mga anak ng amo ko dahil ilang taon na rin ako namamasukan sa kanila. Ayos ka lang ba? Kaya ka ba natatakot dahil sa nangyari sa kapatid mo? Tanong ko sa bata at tinitigan ito sa muka. Nakita kong tumingin muna ang bata kay Aling Bioli bago tumingin sa akin at dahan-dahang tumango na para bang hindi ito sigurado sa isasagot. Huwag ka nang mag-alala pa sa kapatid mo. Magiging maayos rin ang kalagayan niya. Ani ako sa bata. Nung akmang ililipat ko na sana siya kay Aling Bioli dahil babalik na ako sa paglilinis. Nang naramdaman kong hinawakan na maigpit ng bata ang kamay ko at para bang ayaw akong paalisin. Kaya tumingin ako sa matanda bago bumaling sa bata. Gusto mo bang dito lang muna si ate? Tanong ko sa bata. Tumango naman ang bata kaya nagkunwari na lang ako maglilinis sa loob ng kwarto para hindi makahalata si Aling Bioli. Makalipas ang ilang oras ay dumating na ang mga amo namin. At agad na inihiga ang bunsong anak nila. Pagkatapos ay narinig kong sinabi kay Aling Bioli na linising mabuti ang higaan ng mga bata. Para wala ng insekto dahil nakagat umano ang kanilang anak ng insekto at yun ang naging dahilan kung bakit ito nilagnat. Lumipas ang ilang araw ay hindi pa rin gumaling ang sakit ng bunso nilang anak. Maging ang panganay nitong 6 na taong gulang na anak ay nagkaroon na rin ng mga bukol-bukol sa katawan na para bang kinagat din ng ipis. At kapag tinititigan mong maigi ang bukol, ay para iyong tinusok na mahabang karayom. Pabalik-balik na rin ang amo naming babae sa ospital para ipagamot ang 2 anak. Subalit walang makitang sakit ang mga doktor, kundi kagat lang umano ng insekto. Hanggang sa isang gabi noon kalakbay, nang bigla akong naalimpungatan dahil sa nakarinig na naman ako ng atungal ng hayop. Ngunit sa pagkakataong iyon ay nasa labas na ng kwarto iyong narinig ko. Nung inilibot ko naman ang aking paningin, ay hindi ko naman nakita si Aling Bioli. Kaya dahan-dahan akong tumayo at naglakad palabas ng kwarto namin para hanapin ang matanda. Nang makalabas na ako ay nakaramdam ako ng kakaibang presensya. Dahil sa pakiramdam ko ay may nagmamasid sa akin. Pero hindi ko mahagilap iyon kung nasaan. Kaya ipinagpatuloy ko na lang ang aking paglalakad. Hanggang sa may nahagilap akong tila may gumagalaw sa di kalayuan sa madilim na parte. Kaya tinignan kong maigi ang gumagalaw na bagay at sinanay ko ang aking paningin sa dilim. Noong masanay na ang aking mga mata, ay doon ako namulagat at hindi makagalaw. Sa kadahilan ng klarong-klaro kong nakikita ang isang matandang babae. Nabuhaghaga ang mga buhok na nagtataasan. Nanlilimahid ito ng langis at naglalabas ng boses na tila ba hinihika at para bang may halak at plema sa dibdib. Habang naglalakad papasok sa loob ng bahay. Alam kong si Aling Bioli ang matandang iyon at hindi ako maaari magkamali. Dahil yung suot nitong pang-ibaba ay kaparehong-kapareho sa suot ng matanda kanina bago pa man ako makatulog. Noong bumalik na ako sa ulirat ay palihim kong sinundan ng matanda at napansin kong patungo ito sa kwarto ng mga bata. Kaya nagmadali na akong maglakad para makahabol dito. Ilang sandali ay nakita kong binuksan ng matanda ang pintuan ng kwarto at sinilip kong mahimbing na natutulog ang mga bata. Hanggang sa isang kurap lang ng aking mga mata ay nakita kong nasa tabi na ng bunsong bata si Aling Bioli. Nakadungaw ito sa mahimbing ng natutulog na bata. At ang mas ikinabigla ko pa ay napansin kong sinugatan ng matanda ang braso ng paslit sa pamamagitan ng kanyang matulis na kuko. Kaya nanlaki ang aking mga matang napatitig dito. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin ng mga sandaling iyon. Dahil natatakot at natataranta na ako nung nakita kong may lumabas na dugo sa braso ng paslit na nagmumula sa nasugatan ng kuko. At nung iniangat na ng matanda ang braso nito at akmang didilaan na nito ang dugong lumalabas mula sa sugat, ay doon na ako nagsisisigaw at humingi ng tulong sa mga amo ko. Bigla namang lumabas ng kwarto ang mag-asawang amo ko. Nagising na pala ng mga sandaling iyon at agad kong itinuro ang kwarto ng mga anak nito.
Mabilis naman silang tumakbo papunta sa kwarto. Habang may hawak na baril ang amo kong lalaki. At noong papasok na sana sila ay nakasalubong namin si Aling Bioli na nagmamadaling tumakbo na parabang pusa iyon. At ang mas ikinabigla pa ng mag-asawa ay nasipat nilang may dugo ang mga kamay ng matanda. Kaya mabilis na hinabol ng lalaki si Manang Bioli habang kami naman ng amo kong babae ay dumiretso na sa kwarto ng mga bata. Tumambad sa amin ng dugo ang braso ng bunsong anak ng amo ko. Kaya napatakbo niya na itong nilapitan at luha ang sinuri ang paslit. Diyos ko, anak, anong nangyari? Umiiyak na bulalas ng amo kong babae at binuhat ang paslit. Ginising ko naman ang kapatid nitong 6 na taong gulang at kaagad na kaming lumabas ng kwarto. Habang nagmamadali na kaming maglakad palabas, ay nakasalubong namin ang amo kong lalaki. Bilisan niyo, sumakay na kayo sa kotse. Utos ng amo kong lalaki kaya patakbo na kaming tinungo ang sasakyan. Makalipas ang ilang sandali ay binabagtas na namin ang kalsada patungo ang ospital. Habang nasa kalagitnaan na namin ang daanan, ay nagising ang bunsong karga-karga ng amo kong babae. Kaya mas lalong napaiyak ang amo ko at niyakap na mahigpit ang anak nito. Pagkarating namin sa ospital ay pinasuri kaagad nila ang bata. Noong nakumpirma nilang maayos na ang bata ay tsaka pa lang sila nakahinga na maluwag. Nang nagbabantay kami sa ospital ay saka pa lamang ikinuwento sa amin ng amo kong lalaki kung ano ang kanyang nakita nang habulin niya ang matandang si Aling Bioli. Ayon sa kanya, habang hinahabol umano niya ang matanda ay nagulat na lang siya at nagtaka. Dahil sa napakabilis nitong tumakbo, na para bang hindi isang matanda ang hinahabol ng amo ko. Anya pa, bago makatalon sa pader ang matanda ay nabaril niya sa balikat iyon. Subalit noong nalaglag na ang matanda sa labas ng pader, ay kaagad na tinungo niya iyon at tinignan. Ngunit noong naroroon na siya ay wala siyang nakitang katawan ng matanda. Sa halip ay isang kulay itim na pusang pagewang-gewang ang kanyang nakitang tumakbo palayo. Kaya mabilis na siyang bumalik sa loob ng bahay. Kinabukasan ay pinahalughog naman ng amo ko ang buong kabahayan sa kadahilan ng baka nagtatago lang si Aling Bioli sa loob ng bahay. Ngunit nahalughog na ng mga kapulisan ng buong kabahayan ay hindi nila nakita ang matanda. Kaya sunod na tinignan ng mga pulis ang mga gamit ng matanda. Noong tinitignan na nila ang bag ng matanda, ay nagulat na lang bigla ang mga kapulisan. Dahil may nakita silang mga langis sa bag nito. At noong sorein iyon ng mga pulis ay kamuntikan ng masuka ang mga ito. Dahil sa napakalansang amoy na nanggagaling sa langis. Naku, bakit kayo nag-alaga ng aswang dito sa loob ng bahay nyo? Hindi nyo ba alam na inuunti-unti nang inaaswang ng matandang iyon ang mga anak ninyo? Wika ng pinakamatandang pulis na nag-aasis. Ano ang ibig ninyong sabihin? Pagtatakang tanong ng amo kong babae. Maraming beses na akong nakaengkwentro ng ganitong kaso na ang kasambahay ay isang aswang. Lalo na nang ma-assign ako sa kapis. Kaya dapat sa susunod bago kayo tumanggap ng kasambahay, mas maiging suriin niyo munang mabuti nang sa ganoon ay hindi kayo mapahamak. Payo ng matandang pulis na napag-alaman namin may kaalaman rin pala ito sa mga orasyon at tungkol sa mga aswang. Dahil ayon sa pulis ay albularyo ang kanyang lolo noon. Kaya nalalaman niya kung may marka ba ng isang aswang ang bahay na pinupuntahan niya. Makalipas ang ilang araw ay nalaman rin ng amo kong babae na bantog pala talaga ang kasambahay na si Aling Bioli sa baryo kung saan ito nakatira. Nalaman rin ng amo ko na hindi pala talaga kapitbahay ni Ate Marisa si Aling Bioli. Bagkus ay sa malayong baryo pala nakatira ang matanda. At nakilala lang umano ng ina ni Ate Marisa ang matandang si Aling Bioli nang minsang magawi ito sa kanilang baryo. Magmula po noon mga kalakbay ay hindi na muli pang nakita ang matandang si Aling Bioli. At tuluyan na rin gumaling ang dalawang bata. At dahil sa trumang naranasan ng pamilya ng amo ko, ay hindi na sila kumuha pa ng mag-aalaga sa kanilang anak. Sa halip ay ang amo ko ng babae ang nag-aalaga sa mga anak nito. Sa ngayon po kalakbay, ay patuloy pa rin akong naninilbihan dito sa amo ko bilang kasambahay. Yung dalawang bata naman pong inaalagaan dati ng bantog na aswang ay nasa ibang bansa na po ngayon naninirahan. Sa ngayon po kalakbay,
ay patuloy pa rin akong naninilbihan dito sa amo ko bilang kasambahay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.